Kumusta po? Ito pong muli si Father Jude para sa ating channel, Happenings. Please do not forget to subscribe to our channel and like and share our videos. Ang video na ito ay tungkol po sa ating bucket list. Marami pong mga bucket sa buhay natin. Pero po sa video na ito, tayo po ay mag-focus sa isang bucket. Bakit masarap ang bawal? Halimbawa, sinabi ng iyong doktor, bawal ka nang kumain ng lechon dahil nga mataas na ang kolesterol level mo. Pero bakit patuloy ka pa rin kumakain ng ipinagbabawal? Sinabi na rin sa iyo, bawal ka nang kumain ng matatamis dahil nga ikaw ay diabetic na. Eh bakit patuloy at patuloy ka pa rin kumakain ng ipinagbabawal nga sa iyo? Bawal ka na rin kumain ng maraming karne kasi nga ang taas na ng uric mo. Eh magkakagout ka na pinagbabawal na nga sa iyo, pinagpapatuloy mo pa rin. Bawal ka na rin manigarilyo kasi nga sinabi ng doktor mo, abay sunog na sunog na ang baga mo, tumigil ka na. Eh bakit patuloy mo pa rin ginagawa yung ipinagbabawal? Yun na nga ang tanong natin, bakit nga ba masarap ang bawal? Nako, eto pa, sinabi na sa iyo, bawal yung relasyon mo. Aba, bakit pinagpapatuloy mo pa rin? Sinabihan ka na masisira at masisira ang parehong pamilya ninyo. Bakit pinagpapatuloy mo pa rin? Mabilis mong sinasabi, eh hindi naman ako mahuhuli. Pero sinasabi ko sa iyo, walang natatago na hindi nabubunyak. Eh di ba sinabi na nga, nasa Ten Commandments yan, utos ng Diyos yan, huwag kang mga ngalunya. Eh bakit patuloy pa rin ginagawa? Madalas, sinisisi ng mga nagdadahilan si Adan at si Eva. Di ba nga, pinagsabihan na nga sila na huwag kumain ng prutas na iyon. E bakit kumain pa rin? Bakit sumuway pa rin? E sinasabi, si Adan at si Eva ang unang mga magulang natin, mukhang may pinagmanahan tayo sa tigas ng ulo. At kung tigas lang ng ulo ang pag-uusapan, sinabi na bawal umihi dyan. Makukuryente eh bakit ang panghi-panghi pa rin ng ating mga lansangan? Sinabi na rin, bawal tumawid, nakamamatay. Ang laki-laki pa noong karatula, bawal ngang tumawid dahil ikaw ay mamamatay. Eh bakit may nadidisgrasya pa rin? Ang tigas talaga ng ulo natin, bakit nga ba masarap ang bawal? At eto pa, sinasabi na nga, bawal magnakaw dahil yan ay kasalanan. Nasa Ten Commandments din yan, thou shall not steal. Pero bakit ginagawa pa rin ng karamihan? Sinasabi na rin, mag-clay go, clean as you go. Paulit-ulit, araw-araw na nare-remind, clean as you go. Bitbitin at itapon ang mga basura sa tamang lalagyan. Pero bakit burara pa rin? Bakit nagkakalat pa rin? Sinabihan ka na rin, huwag ginagabi sa pag-uwi. Pero bakit pasaway ka pa rin? Sinasabi mong lagi, may group study kayo, pero nag-inuman lang naman kayo ng iyong mga kaklase. Nagsinungaling ka pa. Sinabihan ka na, na ilang beses, itigil mo na yung paglaro. At pagkalikot ng iyong cellphone, tumulong ka naman sa mga gawaing bahay. Minsan ka lang nakakauwi dahil mas maraming oras ang ginugugol mo sa eskwelahan o kung saan saan. Abay, tumulong ka naman sa iyong mga nahihirapan ng mga magulang. Sinabihan ka na rin, huwag maging maluho maging simple lang sa buhay at sinabihan ka na rin magpakabait, magpakabuti. Abay, bakit parang ang hirap gawin? Eh, ito na nga ang tanong nga natin, bakit nga ba masarap ang bawal? O bakit hindi natin nagagawa ang tama? Bakit patuloy pa rin natin ginagawa ang mali? Bakit nga ba ayaw nating tumigil? Bakit hindi pa rin ginagalang ang mga magulang? E nasa Ten Commandments din yan, honor your father and your mother. Bakit ayaw pa rin gawin? Dahil nga may mga bata o may mga kabataan, may mga anak na binabastos ang kanilang mga magulang. Bakit nga ba ang tama ay hindi gawin? Bakit nga ba napakasarap gawin ang kasalanan? Sa aking palagay, ito po ay tungkol sa disiplina self-discipline, self-control. Bakit ka kahit alam na nating bawal, bakit ginagawa pa rin? Siguro nga ay hindi pa natin kayang kontrolin ang ating sarili. Siguro ay kulang pa tayo sa disiplina. Pag nadisiplina ang sarili, sigurado ang mali ay hindi mo gagawin. Mag-aalangan kang gawin ang mali dahil alam mong disiplinado ka na. Halimbawa, kung dinidisiplina mo ang iyong sarili na mag-aral ng mabuti imbis na maglaro ng mobile legend, sigurado yan hindi ka mangungopya pagdating sa eskwelahan, pagdating ng quiz o pagdating ng iyong exam. Eh kasi nga, laro ka ng laro, wala ka ng time para mag-aral, kaya bagsak ka ng bagsak pagdating sa eskwelahan. Kaya ang gagawin mo, mag -cheat, cheat ka na lang doon sa eskwelahan, mangungopya ka na lang sa iyong mga katabi, sa iyong mga kaklase ito yung lagi kong sinasabi sa aking mga estudyante about cheating. If you cheat today, you will cheat forever. Sa aking palagay, kahit po ang pag-cheat sa relationship ay hindi lang po nangyari ngayon. Yan po ay nag-build up na pag-cheat sa maraming maliliit na bagay. Kaya po sanay na sanay ka na kahit sa malakihang bagay kagaya ng relasyon. Bakit nga ba kahit alam mong mali ang mag-cheat, masarap mo pa rin itong ginagawa. Kaya, unang-una, disiplina yan. Pangalawa, sa akin palagay, ito po ay hindi lang tungkol sa disiplina o kawalan ng disiplina. Sa akin palagay, ito po ay tungkol sa ating pagiging tao. Dahil po, parte ng ating pagiging tao, yung hindi nakokontento. Ang ating mga pangangailangan ay sadyang hindi napupunan ng lubusan. Kahit meron na tayo, mas gusto pa nating dumami pa ito. May pera na nga, pero mas gusto pa nating paramihin. May mga naabot na tayong mga pangarap, pero hindi pa rin tayo tumitigil sa pangangarap. Hindi tayo nakokontento. We want more. Hindi pwede sa atin yung pwede na yan, kasi nga meron pang pwedeng magawa. Ngayon, sa aking palagay, ito po ay hindi naman po ganung ka-negative. Dahil po, sadyang hindi tayong tumitigil sa pag-asam. Marami tayong inaasam sa buhay. Lagi ta tayong may pagnanasang magkaroon pa. Lagi tayong merong inaasam. At maganda nga na habang tayo po ay buhay, umasam pa tayo. Ito nga po yata ang diwa ng pag-asa. Meron pa yan. Umasam ka pa. May pag-asa pa. May maaabot ka pa. Ang totoo niyan, hindi naman lahat ng masarap ay bawal. Masarap mangarap, masarap ding tuparin ang mga pangarap. Pero, mangarap ka ng tama, mangarap ka ng wasto. Gawin nating tama ang ating pangangarap. Masarap mang gawin ang bawal, pero alam naman nating mas masarap gawin ang tama. May fulfillment man sa paggawa ng bawal, pero alam natin mas sulit naman ang fulfillment pagginawa mo ang mabuti. At sa iyong paggawa ng tama, alam mong pinatutubo mo ang iyong sarili sa kabutihan. At ito naman po ay basic sa ating pagkatao. Tayo po ay sadyang mabuti. Kaya kung may dahilan man para tayo ay mahulog sa pagkakamali o kasalanan, mas merong dahilan para ayusin ang sarili at gawin ang tama at mabuti. Imagine kung ang energy mo sa pagawa ng mali o bawal ay gamitin mo sa pagawa ng mabuti, sigurado panalo ka dyan. Sa katapusan, kapag ginugol mo ang iyong energy sa pagawa ng tama, sa pagawa ng wasto, ikaw na mismo ang magsasabi sa iyong sarili, hindi man ako perpekto dahil hindi ako nako kontento pero sigurado ako, ako ay mabuting tao. Ayan po, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po sa panonood ng ating video. Sana po ay may natutunan kayo, may napulot kayo sa ating pinag-usapan sa araw na ito. Please don't forget to subscribe to our channel and please share our videos to your friends. God bless you all.